spicy gambas. In Spanish, gambas means shrimp, literally. So, pag sinabi mong spicy gambas, spicy shrimp. Siyempre, kailangan natin ng hipon, butter, well, technically buttercream. Tapos, konting tomato sauce lang, bell pepper, onions, bawang, at saka yung siling panigang na hiniwa ng diagonally. Tapos yung pampalasa natin, toyo. Tapos kung may nor seasoning kayo, pwede rin kayong gumamit ng konti na. Gagamit din tayo ng salt and pepper at saka konting asukal. At saka gagamitan ko rin pala ng olive oil. Pero kung wala kayong olive oil, pwede naman kahit ordinaryong mantika lang. Tara na! Kaya simulan po natin, pag medyo mainit na yung ating pan, lagyan natin ng mantika or olive oil sa akin. Pwede naman kahit mantika kasi ang narosan lang naman ito kasi yung butter na gagamitin natin mabilis masunog. So, haluan natin ng either mantika or olive oil yung butter para hindi siya puro, para hindi mabilis masunog. Ayan. Butter. Actually, buttermilk. Mabilis kasi masunog talaga yung buttermilk. So, hinahalang muna natin yung apoy. Hindi ko kasi masunog. Pag nasunog yung magiging brown butter, tawag nila doon. Tapos gigisayin natin yung bawang. Konting asin. Satay lang natin hanggang sa fragrant na siya. Nakita niyo yung aking sizzling plate, iniinit ko na rin siya para ready na mamaya. Mabango na yung ating bawang. Lagyan na natin yung hipon. Pinili ko balatan mo siya, yung nakapack sa mga kalating kilo. Pwede naman kayong gumamit ng fresh din na hipon para makasa. So parang stir fry lang to, no? Lagyan natin sibuyas. Sige na. Masarap dito guys, kaya lagyan na natin lahat. Bell pepper. Ating panimpla, 1 tablespoon lang ng toyo. So, medyo na parami pero okay na. 1 tablespoon lang po. So, ang bango na niya. Stir fry lang po natin ng konti, then saka natin lalagay yung tomato sauce. Yung paminta. So guys, optional lang din pala kung gusto nyo para medyo smoky yung flavor niya. Konting paprika, mga half tablespoon lang. Tapos yung cayenne pepper, maanghang po to, so konti lang. Ito yung magiging panganghang natin. Kung wala naman hot sauce, okay na. So tansayin na nyo kung gaano kaanghang gusto nyo. So konti lang sa akin. Okay na po ito. Roughly around na to? 80% po. So tomato sauce. Lagyan natin lahat. Sayang naman kung magtitira pa ako, di ba? Hindi ko na alam kung saan pang gagamitan pa nito. Pati naman. Okay na to guys. Ano na lang. Lagyan natin sa sizzling plate. Ano lang kabilis. Lagyan lang natin ng mantikilya, butter, margarine, kaya bala. Ayan natin para hindi masunog basta agad-agad yung nasa ilalim. Okay, tapos lagyan natin yung ating gambas. Yun, no? Panalo! Ang ating sizzling gambas.